Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6 na kabuwasan.
Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalopyo ada sayang kabwasan Magtarion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Muharis. Kay bamot itan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Lunes Petsa 19 bulan na Enero taon 2026. Yadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Top 8 most wanted ad Interon Region 1 na aresto Jad La Trinidad Benguet. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Drug bypass operation Jad Bali na mga aldan nalunggaring. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Balulakin na nanamot Jad Oriental Mindoro na aresto. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Heavy equipment operator Asukote Narolan na Cebu. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Unda pagtayo Jad Sare Ulo na balitad nasyonal. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Dati na DPWH Secretary Bunuan Akasempedlad Pilipinas. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Tigaran na dating DPWH official yasangkot at the flood scam ipasilong at state witness. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Ugantin si atong ang aga akapaway kuno da bansa. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Dating congressman Tebes Agni Akalusot at Aromniran kaso. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Impeachment laban at kinan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos aga onlosot jada Kongreso palapag ng NUP Chairman. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Estrada tan Rebilla impawitan na subpina ni Paakar at kason plunder. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras na alas 6:09 na kabwasan tanatan wadyaray detalye at asaray balita da lokal. Region 1 top 8 most wanted person aresto Jad KM5 Pico La Trinidad Benguet. Nasare kabiyangan na otoridad. Inggan gaanan na Pulis Colonel Orly Zia Pagaduhan na OIC City Director Iraya Impanlopio Persa na Dagupan City Police kay Baso City Mobile Force Company Jada pitutulungan na La Trinidad Municipal Police Station Pangasinan Provincial Intelligence Team at ang Regional Intelligence Unit 1 sa may suspect yalakin na mekaniko residente na Barangay Kalmay, Syudad na Dugupan. Si Katoy inaresto Makalanor at biskag na warrant of arrest yain pa-accept na korte at sunggay na revise sa Penal Code Article 248 o kason frustrated murder yawala at walang gatarya piyansan na 200,000 piso. Timbasan na constitutional rights sa Sovietland suspect tan na impasilong at medical legal examination jada Regional Medical Center Annex Bunuan Bindok
da syudad na Dagupan antes si anawit da police station na Dagupan. Unong dakinan na Colonel Pagaduan sa tanya yung paka-arresto da suspect. So matalunggaring piyan na harapan to niya so ginawa to na kasalanan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Matalunggaring so ginawa na antay illegal drug bypass operation na saray taklay no uloy kaya rin na aresto so sa 60 anyos siya laki jada bali na Mangaldan Pangasinan saray kabiyangan na Mangaldan Police kaya ba so Provincial Intelligence Unit na Pangasinan na Police Provincial Office Provincial Intelligence Team na Pangasinan Regional Intelligence Unit na Region 1 Regional Intelligence Division Jad koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1. So ang arestong tampol ada sa 60 anyos siya laki walay asawa glass installer residente na barangay Embarcadero Adabilan na Baloy asamsamad 5 na suspect. So taluran head shield transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu sakaya black patch sakaya maroon na Vivo cellphone tan sakaya genuine 1,000 piso bill saray samsama ya droga. So awalaan na bulaton na 0.5 gramo manbili na 3,400 piso ginawa so inventory da saray kumpiska ebidensya at lugar yung kagawaan na bypass operation antes siya inawit Jada Police Station sa may suspect so imbasaan na constitutional rights antes siya inawit Jada Hospital piyari pasilong at medical examination Jada bali na Mapandan na Pangasinan taninawit Jada drug test laboratory examination ya ginawa Jada syudad na Urdanita panamaglay na opisina ya forensic unit sa may suspect so isigapan na kaso ng sunggay na section 5 tan 11 article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Malolaki na namot Jada Oriental Mindoro na aresto na saray otoridad saray kabiyangan na anda police kay baso personnel na Regional Maritime Unit pa 4B dan 404 BMC Regional Mobile Force Battalion Jada pitutulungan na Puerto Galera Police. So ang aresto 35 anyos yabahola kay helper residente na Barangay Awag wali na anda Pangasinan sa may suspect. So inarestod oras na alas 12:30 ng araw dyan Barangay Poblacion Puerto Galera Oriental Mindoro Maklanor at diskog na warrant of arrest impact na Regional Trial Court Branch 109 na Kapastarak yawalay pizza to November 3 sa 2025 inaresto sa bilang suspect Maklanor din sunggay na Article 249 na Revised Penal Code yawalad criminal case number 1024-25 yawalay ingatarya piyansa ya 72,000 piso Maklanor kasong frustrated homicide tan kasong acts of lawless business o panagkarapas yung nikurit at silong na criminal case number 9424-4 ya si katoy sinintensya na korte sa may suspect na wait dyan police station na anda Pangasinan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naralan na Cebu so heavy equipment operator Jada Balay na Sual Pangasinan sa may suspect so mantaw na 31 si katoy siningkat ya tampol na sari taklay no uloy eding kasan na drug bypass operation ya ginawa Jad Barangay Makaykayawan Balay na Sual Pangasinan asamsam na sara otoridad so sakay head shield transparent plastic sachet yawalay balato na 5.2 gramo mambili na 35,360 piso sa may suspect so naarap at kaso ng sunggay
na Section 5 tan 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Antes tayo onda pagdasaray Balitad National, wajanire pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Oras alas 6:18 na Kabuasan. May patuloy na programa na Maabig iya Kabuasan na Pangasinan. Unda pagtayo natin adasaray Balitad National. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Akapawilad bansa so wanted ya si Charlie atong ang unong adakinan na Julie Dundon na patidungan, whistleblower at kaso na saray nababalang niya sa bungiro. Ingkwan na patidungan, mananisan ang gapulada Pilipinas si atong ang impalapag nan mapatidungan. Ya aga basta unso ko si ang lapo daliwan na ordinaryo na tuo tan na international so grupo to niya. Manisa si patidungan. Yasayana na Desyembre Malesa advansa so abitlan na negosyante. Ingkuhan na patidungan naman na bilang wala daman sa si atong ang nayaro na naamot ya da saray subdivision to niya o dino saray pantitiwalan ton kakaro to niya ya aliwan saray general si atong ang so awalaan na 10 milyon na piso ya kapatong ad ulo to niya. Yan ang lapo sa Department of the Interior and Local Government. Lapo si kato si tuturay niya arm and dangerous na PNP lapo da saray agto insukinin na paltog tan inconsideraya fugitive from justice na Department of Justice. Sa nanimbanagay Simba ang ipuway so Santa Cruz Laguna Regional Trial Court branch 26 na warrant of arrest laban na dakinan na ang tan 17 na akusado at kason kidnapping with the homicide yang gape endokumendan piyansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Agni akalusot at daloy si dati na Congressman Arnolfo Tibis Jr. ang gapan na embasura sa kaso na murder at Negros Oriental Provincial Board murder sa 2019. Si Tibis patuloy sangkot at pigaran nila na kaso din pamatay na at Negros Oriental kabiyangan na so sampluran counts of murder, 13 counts na frustrated murder, 4 counts na attempted murder, tantaluran nila na kason murder,
sa kay accounts na illegal possession of firearms and explosive tan satay ipapalsan na mangitar na pundo ada saray terorista. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Akatarya na isyuhan na nanbigan niya subpwena ya manlapod Department of Justice si Senador Jingo Estrada tandatin Senador Ramon Bong Revilla Jr. makalanor ada reklamon plunder ni pakar ada maanumalyan flood control projects. Kabalik santo niya gapan la na DOJ so preliminary investigation ada duwaran plunder complaints palapag ng DOJ Prosecutor General Richard Fadolion. Kasabay na impan na anunsyo na DOJ spokesperson na Paulo Martinez yawalay nanbigan niya plunder ya insaklang na National Bureau of Investigation NBI jada DOJ laban adakin na Estrada tan Revilla. Kapresanto niya nanggawa na sa fact-finding sa NBI kaibas iray prosecutor na DOJ kasumpalanto niya agawa sa samay rekomendasyon or federal o referral sa Office of the Ombudsman ya sikaranan evaluate no walay sufficient ebidensya yan iporsige so kaso palapag na Fadolion. Nilinaw na Martinez ya plunder cases so insagap adakinan na Revilla tan Estrada sa tay kason plunder lapod walay amount ya involve aliwala bata jada Bulacan og ingan entero na bansa na Pilipinas palapag ng DOJ spokesperson. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Malabon makalusot jada Kamara so planon na ikasan na impeachment laban adakinan Presidente Ferdinand Marcos Jr. Unong adakinan na National Unity Party NUP Chairman tan Antipolo City Representante Ronaldo Pono ang kapoy matibay ground o yan mangisaklang na impeachment laban ada Presidente Marcos. Ginawanan Pono so pangipalapag ni paakar da plano na saray kritiko na administrasyon ya mangisaklang na impeachment laban ada kinang PBBM jada saya na 20th ka Kongresa. Kabiyangan to niya impasiguro ng Pono yaga suportahan na saray opisyal tan miyembro na NUP so ato kaman ya isaklang ya impeachment laban adakinan Presidente Marcos. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kinumpirma na Bureau of Immigration na yakasumputlan bansa si datin na Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bunuan. Si Mabisi Bunuan jada Ninoy Aquino International Airport. Lugan na da sa China Airlines sa flight na lapod Taipei. Manbukbukor ya bimiyahe pasumpat da Pilipinas si Bunuan. Ono nga dakinan na BI Commissioner Joel Anthony Biado. Impasabi matla ada sa bilang impormasyon na dakinan Acting Justice Secretary Frederick Vida lapod akapibiyang lookout bulletin order lapod karaw na Department of Justice tan direktiban na manan nasaray biyahe ito niya jada bunag na sa patuloy investigasyon
papanay siya niya anomalya na flood control projects sa Sibunuan so imali sa amarap dyan Estados Unidos sa sana Nobyembre 2025 piyan ibaan sa asawato niya na mampasilong at medical procedure. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Napagipalapag na sa Raya State Witness no si Raya Utok jada bunag na sa Raya ni Bulgaria Manumalyan Flood Control Project sa Advansa sa tanya palapag so ginawa ng Department of Public Works and Highways sa DPWH Secretary Benza Addition kasumpalan niya kinumpirma na Prosecutor General Richard Anthony Fadolio na iya inkonsidera bilang state witness si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, District Engineer Henry Alcantara, Regional Director Gerald Opulencia, tan na kontraktor si Sally Santos. Nililonan na dison sa tanya impana state witness daranya agto kabaliksan ya acquitted lara da sa kaso initdan labat ira na immunity da criminal liabilities da saray kaso piyan na makapangitir ira na credible ya ebidensya jad sa prosecution. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Narangalan rin katibukulan niya balitad lokal, balitad nasyonal. Antes tayo nung dapag dasaray ba man na aspok tan na ang putapang erang balita. Wadyan ni Repigaran pa imano. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Orbes Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyang Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan, Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:31 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kapuasan, Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timothy Pangasinan, Dennis Avalos Muhares. Sa ngalan po naman ng ating kasamang si kapaborito Errol Hurado na kasalukuyang na-stranded sa Cubao. Sa technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakhal. Araw po ngayon ng Lunes, ika-19 sa buwan ng Enero 2026. Samahan niyo ako sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, mga hinaing, reklamo, suggestion, opinion o reaksyon, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating hotline 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala ng inyong mga pagbati, mga reaksyon sa pamamagitan ng ating Facebook Live. I-search lang po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Siya nga pala, good morning kay Mapandan Mayor Carl Christian Biga. Maaga na gumigising si Mayor Biga sapagkat pupunta sa simbahan para manalangin, humiling na sa Panginoon na naway bigyan ng kalakasan para makapagtrabaho para sa kanyang mga kababayan. Marami ng pagbabago ang bayan ng Mapandan sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Biga. Maraming mga negosyante na pumupunta sa bayan ng Mapandan para humanap ng lupa na pagpapatuyuan ng kailang mga negosyo. Noong nakarang linggo may bisita si Mayor Biga, itong si Mr. Zhou Huiying, na siya ay pumunta dyan sa bayan ng Mapandan para mag-invest, magpatayo sa pamagitan ng power at renewable energy. Napakaganda po ito, mga kaibigan. Layunin ng proyektong ito na maghatid ng mabilis at sustainable na enerhiya sa mga taga Mapandan. Ang naturang proyekto ay isasagawa sa Barangay Luyan at Asirda. Doon ilalagay yung naturang proyekto na ito ay tinukoy bilang lokasyon ng itatayong solar farm at iba pa. Bukod dyan, dinalaw din na ang Alacan River para sa pag-aaral ng posibleng river park project na inaasahang magpapalakas ng turismo na magbibigay ng kaunlaran sa bayan ng Mapandan. Ang pangunahing layunin ng renewable and sustainable energy ay ang pagbibigay ng malinis, abot kaya at maasahang kuryente na magpoprotekta sa kalikasan.
Aha. So, environmental friendly ito. Bawasan ang carbon footprints at greenhouse gas emission sa pamagitan ng paggamit ng likas na yaman tulad ng araw, hangin at tubig. Sa halip ay yung tinatawag na fossil fuels. Mahirap ito. Kaya ang kwan dyan, yung solar, ang ginagamit lang dyan ay ang araw, hangin at tubig. Yan ay napakaganda mga kaibigan. Para makamit ang seguridad sa enerhiya sa bayan ng Mapandan sa pamagitan ng pag-asa sa sariling panungkulan na ito ay nasa batas naman ito mga kaibigan. Nasa ilalim ng Republic Act 9513 o Renewable Energy Act of 2008. So marami na pong mga bayan, probinsya, syudad na sila po ay nag-iingganyo ng mga investor para magpatayo ng naturang solar energy o kaya yung renewable energy. Magbibigay ng mas murang singil sa kuryente sa mahabang panahon para sa mga taga-Mapandan at mga negosyante. Dahil marami na pong mga negosyante dyan sa bayan ng Mapandan. Sa pamagitan ng renewable energy, matutugunan ang pangailangan ng malaking populasyon ng hindi nauubos ang lakas na yaman. Hindi lang yan, magbukas o maglikha ng oportunidad sa trabaho sa sektor ng green energy at teknolohiya. So makakatulong po ito sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga gustong magtrabaho at magbigay ng 100% na renewable energy sa bawat oras na nagbabalanse sa demand ng komunidad. Ang renewable energy ay isang mahalagang hakbang upang labanan ang krisis sa klima at masiguro ang mas luntian at maliwanag na hinaharap. Isang pinakabagong milestone ang makamit ng lokal na pamalaan ng Mapandan matapos ang pakikipag-usap o kasunduan ng renewable sustainable energy at ang pamalaang lokal sa pamuno ni Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan. Kaya napakaswerte nyo po dyan sa bayan ng Mapandan dahil meron kayong mabait, masipag na mayor na ang kanyang iniisip palagi ay ang kapakanan ng taong bayan. Good morning kay Sir Jeff, kay Dr. Felix Domicilio, gawin din kay Sir Darwin, good morning. Good morning din kay Madam Sheila at Councilor Freddy Pinulyar. Alas 6:40 ng umaga. Mayroon tayo, may kwan dito, nag-text mula sa 0986-4327. Good morning, kapaborito Dennis. Tanong ko lang po kung totoong legal ang STL sa Pangasinan.
Legal po. Legal po ang Small Town Lottery o STL, yung Grand 88 sa Pangasinan. Basta may ID at nakatsaliko yung mga nagpapataya, sila po ay legal. At sila po ay otorisado ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Ang PCSO ang nagbibigay ng lisensya o franchise na mag-operate at iisa lang ang binibigyan kada probinsya ng prangkisa. Para sa kalaman ng lahat, ang STL Grand 88 sa Pangasinan ay bukod tanging may prangkisa na magtatapos sa Pebrero 28, 2026. Ngunit nag-apply na naman ng another 3 years. Nag-renew sila for another 3 years. Inaantay na lang ang paglabas ng approval mula sa PCSO o Philippine Charity Sweepstakes Office para sa karagdagang 3 taon na operasyon ng STL. Walang sinumang makakapagpatigil ng STL Grand 88 sa Pangasinan dahil legal ang operasyon nito. Ang bukod tanging makakapagpatigil ay ang pumunuan ng PCSO kung may mga violation. Ngunit nilinaw ng management ng STL Grand 88 Gaming Corporation na wala silang nilabag na panuntunan ng PCSO. Kaya sila ay pinayagan na mag-operate sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya ang Grand 88 Gaming Corporation ang kasalukuyang otorisadong ahente o Authorized Agent Corporation ng Small Town Lottery sa Pangasinan na may pahintulot mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Lahat ng mga kubrador o sales representatives na may ID na STL Grand 88 o Chaliko ay may tatak na PCSO, kaya legal po yan. Mahigpit na pinapaalala ng pamunuan ng STL Grand 88 at PCSO na huwag tangkilikin ang mga illegal na palaro tulad ng bukis dahil ang operasyon ng Grand 88 ay lehitimo at nagbibigay ng marangal na kabuhayan. Ang kita mula sa legal na operasyon ng STL ay napupunta sa mga health programs, medical assistance at iba pang serbisyo ng kawanggawa ng PCSO. Kaya kung sino ang nagpapatakbo ng illegal na sugal na walang pahintulot mula sa PCSO dito sa Pangasinan, dapat na hulihin ang mga yan dahil labag sa batas yan. Alam ba ito ng nakupong gobernador? Kung wala kang kinalaman, Mr. Gobernador Guico, pahintuin mo ang mga nagpapataya ng mga illegal na sugal. Kung hindi mo kayang pahintuin, ibig sabihin, may basbas ka. Nagtatanong lang po tayo Kaya dapat na pahintuin ang mga illegal na nagpapataya, yung mga bukis dito sa lalawigan ng Pangasinan. Mr. Governor, utusan mo ang Philippine National Police para hulihin ang mga nagbubukis dito sa lalawigan ng Pangasinan. Malaki ang naitutulong ng PCSO sa Pangasinan dahil legal ang operasyon ng STL Grand 88 Gaming Corporation. Sa pagkakalam ko po
umaabot sa mahigit 53 milyong halaga ang kabuang tulong na naipamahagi ng Philippine Charity Sweepstakes Office sa ilalim ng medical assistance. Kaya yung binibigay ng medical assistance program sa mga lungsod, bayan sa lalawigan ng Pangasinan, ayon sa ulat ng PCSO, sa sinagawang stakeholders forum na ginanap dyan sa isang hotel sa bayan ng Calasiao, sinasabi ni PCSO Pangasinan Branch Manager Christopher Pacalso, ang mga 10 lugar sa lalawigan ng Pangasinan na may pinakamaraming natulungan noong 2025. Sa datos ng PCSO Pangasinan, nangunguna ang lungsod ng Dagupan na may pinakamataas na bilang ng benepisyo at halaga ng tulong na may kabuuang 738 na pasyente na katumbas na halaga ay 6.6 million piso. Sinundan ng Lingayen na may kabuuang halaga na 6.2 million o may binubuo na 832 na pasyente na natulungan. Pangatlo ang Bimaloy na nakatanggap ng 3.9 milyong halaga para sa 447 na pasyente. Ang mga napabilang na top 10 na nakatanggap ng medical assistance program mula sa PCSO ay ang Ordanita City 2.9 million, San Carlos City 2.7 million, Calasiao 2.5 million, Mangaldan 2.5 million, Bugalyon 2.2 million, Bayambang 1.6 million at Santa Barbara 1.5 million. So mantakin nyo yung mga natutulungan ng Philippine Charity Sweepstakes Office dito sa Pangasinan. Kabilang dito ang serbisyo medikal tulad ng confinement at cancer treatment. Kabilang ang chemotherapy at radiation therapy. Sinabi ni Pacalso, bukod sa MAP, yung medical assistance program, nagpapatwa din ng PCSO ng iba't ibang charity programs, kaya ng institutional partnership program. Hindi lang yan, merong medical equipment donation, yung patient transport service at outpatient services. Lahat ng services ay pinamamahagi ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Kaya kung alin ang tama at legal, dapat nating sundin. Walang sinumang opisyal kahit gobernador, walang kakayaang magpahinto ng STL Grant 88 Gaming Corporation dahil legal ang operasyon nito. Alas 6:50 ng umaga. Basahin natin itong mga greetings, ano? Good morning, sabi ni Mar Pascua. Si Marivic Rivera Balason, good morning. Merlita Villa, good morning, sabi niya. At gawin din si Mario Cabierto. Ayan, umuwi ka na sa Dasol. Alfredo Banicad ng San Carlos City. Ayan, magandang umaga sa iyo, Alfredo Banicad. Gawin din si Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Magandang umaga.
Si Alice Munoz, magandang umaga diyan sa may San Carlos City. Desde si De La Cruz, ayan, magandang umaga sa inyo. Basahin natin to mga nagpadala ng kailang mga reaksyon. Mula kay Danilo Morales, idol, masipag ang mayor namin sa Mapandan, sabi niya, okay? Mula sa 0986-5730, totoo sinabi nyo, idol. Malaki ang pagbabago ng Mapandan dahil masipag at matyaga si Mayor Viga. 0981-4473, pinapangalagaan ni Mayor Viga ang kapakanan ng taga Mapandan. Ito, may katanungan dito, 0956-7238. Mayor, kailan po ang Pandan Festival, sabi niya. Ito nga isa naman, 0933-6739. Mayor, sana magkaroon tayo ng Jollibee sa Mapandan. 0986-5036. Mapagmahal si Mayor Viga. Sa aming pagbabalik, talakayin din natin yung talakayin natin itong number coding scheme ng Dagupan City. Ano na ang nangyari dito sa naturang ordinansang ito? Yan po ay aming tatalakayin makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Su #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Maging balikbayan, balik tindahan sa suking sari-sari store. Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita!
Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say Tanging ikaw ang katabi. riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapuasan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7 ng umaga. Bilis ng oras, ano? Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umaga ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Abalos Muhares. At kasama din natin dyan sa technical control, ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Sa ngalan po naman ng ating kasamang si Kapaborito Errol Horado na na-stranded dyan sa may Cubao. Hindi makalapag yung kanyang chopper eh. Kaya hindi nakarating dito sa ating himpilan. Mara Pascua, magandang umaga. Si Lisa Sim, nasa Ilocos yata ito, si Lisa Sim. Pero kanito taga Dasol yata ito, si Lisa Sim. Dito sa lungsod ng Dagupan, maraming mga public utility vehicles na biyahe dito sa lungsod. Halos hindi napupuno yung mga pasahero, yung mga public utility vehicles, tulad ng jeepney, mga bus, halos hindi napupuno dahil may mga kadahilanan. Kung minsan kasi halos hindi umuusad ang mga sasakyan dahil sa dami na rin ng mga sasakyan dito sa lungsod ng Dagupan. Merong mga ginawang batas, batas trapiko sa lungsod ng Dagupan. Pero
Sabi ng mga nakakausap ko, useless yung ginawa nilang batas. Bakit? Hindi na-implementa ng tama hindi raw na-implementa ng tama yung ginawang mga ordinansa dito sa lungsod ng Dagupan. Alam ko po na may mga ginawang batas dito para maibsan yung trapiko at mabawasan ang volume ng mga sasakyan. Ang tinutukoy ko ay yung Ordinance Number 2204-2020. Ito yung Expanded Unified Vehicular Volume Reduction Program or Number Coding Scheme. Anong nangyari sa ordinansa na yan? Di ba may inilaan na oras o schedule o araw sa mga sasakyan na bumabiyahe dito sa lungsod ng Dagupan? Batay sa kailang ordinansa, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. Pero hindi sakop dito ang Sabado at saka Linggo at holidays doon sa kailang ordinansa. Ang pagkakalam ko yung araw na bawal bumiyahe dito sa lungsod ng Dagupan na mga sasakyan, yung araw ng Lunes bawal ang 1 at saka 2. Martes bawal ang 3 at saka 4. 4. Sa araw ng Miyerkules 5 at saka 6. Huwebes 7 at saka 8. Biyernes 9 at saka 0. Ano po nga nangyari? Ito ba ay naipapatupad ng tama? Meron bang nakalagay na mga karatula, mga billboards o kaya mga tarpaulin na maigpit na pinagbabawal yung mga nabanggit na mga numero na huwag silang bumiyahe sa araw ng Lunes, araw ng Martes hanggang Biyernes, may schedule. Wala tayong nakikitang ganyan kasi sa mga lansangan Kaya tayo po'y nagtatanong kung ano po ang nangyari dito sa naturang ordinansa na ginawa noong 2020. Itong Expanded Unified Vehicular Volume Reduction Program o Number Coding Scheme, para sa ganun mabawasan ang mga buhabiyahe na mga sasakyan dito sa lungsod ng Dagupan, para sa ganun ay maresolba ang grabing trapiko. Base doon sa naturang ordinansa, ang mga lugar na ipinagbabawal ay ang mga pangunahing kalsada. Dito sa E.B. Fernandez Avenue, Perez Boulevard, Burgos, etc. May mga batas, mga ordinansa na ginawa upang mabawasan ang trapiko sa lungsod ng Dagupan. Ngunit wala pa yung pinagbago ang traffic. Yan ba'y patuloy ba na ipinapatupad yung naturang ordinansa na yan? O pinapatulog, binibibi ni Mayor? Kaya kung minsan nagkakaroon ng bumper to bumper ang mga sasakyan dahil nga sa volume ng mga sasakyan dito sa lungsod ng Dagupan napakarami. Na ito ay galing sa iba't ibang mga bayan, iba't ibang mga probinsya.
Kung meron kayong ginawang batas, isiguraduhin ninyo na ipapatupad yun ng tama. At dapat mga traffic enforcers magmasid sila at bantayan ang bawat mga langsangan dito sa lungsod ng Dagupan. Hulihin kung sino yung mga lumalabag sa batas. Ang sinasabi doon sa ordinansa na yan, ang pangunahing layunin ay upang mabawasan ang dami ng mga pribadong sasakyan at pampublikong sasakyan na buhabiyahe dito sa lungsod ng Dagupan. Pero ganun pa rin kung minsan usad pagong yung mga sasakyan dahil sa sobrang traffic alam nyo po, libo-libong sasakyan ang bumabiyahe dito sa lungsod ng Dagupan. Isama mo na dyan yung mga tricycle. Napakarami din yan, yung mga tricycles. Kaya nagkakaroon ng pagsikip ng daloy ng mga sasakyan. Although na may mga lugar na hindi pwedeng daanan ng mga tricycle. Pero ganun pa rin ang tricycle ngayon marami na dito sa lungsod ng Dagupan. Kung hindi ako nagkakamali, mahigit 3,000 na yata yan yung bilang ng tricycle sa lungsod ng Dagupan Kasi nung 2022 ang bilang ng lehitimong mga tricycle 2,500 ano na ngayon 2025 di nadagdagan na naman plus yung mga kulurum pa yung mga hindi nakarehistro na mga sasakyan marami po yan sila yung mga abusado sila yung naniningil ng napakamahal sa mga pasahero na wala po silang taripa dahil sila po ay kulurum. Dapat na mahuli ang mga kulurum na ito maraming mga reklamo sa dami ng kulurum na tricycle. Yung mga violators hindi gaanong nahuhuli. Kaya kung minsan ang nangyayari tsamba ordinance. Kung natsambahan ka, huli ka. Ganyan ang nangyayari dito sa lungsod ng Dagupan. Ang hirap kasi dito sa lungsod. May mga ginawang batas. Ngunit wala namang full implementation. Kung minsan, ipapatupad nila yung batas, isang araw, dalawang araw, pagkalipas ng 2 araw, wala na. Ningas kugun. Kaya tinatawanan sila ng mga kababayan nila. Gagawa kayo ng batas, hindi naman kayang ipatupad yung batas. Dahil ang nagpapatupad babae, sometimes lalaki. Magalit ng magalit, totoo naman.
Alas 7:10 ng umaga. Magandang umaga kay Christopher Paraino. Ayan, magandang umaga sa iyo, pare ko, diyan sa may Kalasyaw. Sabi ni Marlon Kalimlim, basahin natin tong sinabi ni Marlon Kalimlim. Okay, nawala. Tingnan natin, ano. Sabi naman dito, no, mula sa 0967-5539, Sir Dennis, na nag-umpisa na bukis ng STL sa 5th District. Sino ang congressman sa distrito at sino ang gobernador? Sabi niya. Ang tanong, sino ang nag-utos na magbukis? (0918-6370) Tiyak na may kinalaman ang sa illegal, sabi niya. Okay, si Marlon Kalimlem, sabi niya, mga idol, gumawa sila ordinansa na hindi kayang ipatupad. Ang tawag dyan, Si Samboy Calderon, wala na magawa ang mga traffic enforcer sa dami ng sasakyan. Sumisikip ang kalsada ng Dagupan. Franklin Balulong, kung may political will ang tagapagpatupad ng batas, maayos sana ang daloy ng sasakyan. Si Efren Mejia, dapat lagyan ng CCTV ang lahat ng lansangan sa lungsod para ma-monitor ang mga violators. Good morning kay Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta ng Bimalay. Alam mo itong si Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta, simple living ito . Pagpunta mo doon sa kanyang bahay, talagang napakaganda. Makakalanghap ka ng sariwang hangin. Dahil yung kapaligiran ng kanyang bahay, puro mga halaman. May mga itinanim na mga agarwood. Uy, mahal yan yung agarwood na yan magiging milyonaryo ka. Pag nagtanim ka ng agarwood. Hayaan na natin ang flood control. Sa agarwood na lang tayo. Dahil pag nagtanim ka, makalipas ng 3 o 5 taon, mag-harvest ka na . Kaya si Vice Mayor Maminta, marami siyang itinanim na agarwood sa kanyang bakuran. Pag punta mo doon, hindi lang mga halaman na makikita mo. Nandyan yung mga yung hito. Dahil nag-aalaga po siya ng hito, si Vice Mayor Edgar Maminta. Talagang masipag itong si Vice Mayor Edgar Maminta. Sipag at tiyaga. Nagumpisa sa walang-wala hanggang siya ay nagtiyaga. Nakaipon siya
at nakabili ng mga property. Kaya dapat nating gayahin si Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta. Good morning din kay Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Ayan, good morning sa iyo. Sino pa yun nandito? Okay. Si ko nga pala, Mr. de la Cruz. Diyan sa may Mangaldan, pero nasa kwan siya nasa United States si Mr. de la Cruz. Good morning din kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Calasiao. Si Evangeline Alonso Agustin Ontalan ng Bunlag, Calasiao. Maki Mapalakapak Suriano. Si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, magandang umaga. Teresita Biala ng Gabon, Calasiao. Yung nangyari dyan nagpakamatay. Pero mo walang ilog, walang dagat, nagdive. Nasugasan tuloy ng truck. Nagkahiwala yung kanyang katawan. Pasan tayo po sa mga kumakain. Joby Riolalas ng Sangkintin, magandang umaga. Si Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Calasiao, Pangasinan, magandang umaga sa iyo. At ganon din si Kagawad Pio Quinto. Pio Hilumin pala. Si Kagawad Junjun Gabrielio. Si Suntubi Kagawad Alvin de Vera de Guzman. At kay Jaime Binasa, magandang umaga. Si Kwan nga pala, yung mga BHW dyan sa may Barangay Makabito. Si Madam Anita. Josie Kinis, ayan, magandang umaga. Si Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Don Ramon Bautista, dyan sa may Manawag, Pangasinan, dating board member, dating vice mayor. Mayor Ming Rosario ng Manawag, magandang umaga. Si Centennial Chief Dr. Joseph Roland Mejia ng Regional Medical Center, magandang umaga rin sa inyo. Si former Liga President na Nanding Estabilio ng Barangay Lilimasan, San Carlos City, at ganoon din si Kapitan Jonan Estabilio. Uy, napakaganda na yung kanilang barangay Talagang dinadayo ng mga turista. Dahil may pasyalan dyan Dyan sa Barangay Lilimasan, San Carlos. Good morning din kay Mayor Julier Ayoy Risuelio ng San Carlos, at ganoon din kay Vice Mayor Jose Risbugs Risuelio. Si Sir Jules Risuelio. Juliano Jules Risuelio. At ganoon din si Liga President Buyet Maagat. Magandang umaga sa inyo. At magandang umaga rin si yung kapitan ng Barangay Isla, dyan si San Carlos, Kapitan Navarro. Magandang umaga po sa iyo. Vice Mayor Atty. Johnny Cabrera ng Mangaldan. At ganoon din si Councilor Generos Flores ng Mangaldan. Magandang umaga.
Pwede pa tayong mag-exercise, engineer. Okay. Take it away. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Vice Mayor Kevin Roy Makanlalay. Si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Councilor Nestor Gabrielio. Councilor Elias Villanueva. Councilor Jose Jupilurisco. Councilor Mike Sison. Liga President Jose Empares Jr. Former Councilor Gerald Apicial, magandang umaga. RM Paran Auto Care, magandang umaga dyan sa may Barangay Kisban. Former Liga President Carlito Dion ng Barangay Buda, Kalasyaw. Alam mo itong si dating Kapitan Carlito Dion, isang environment friendly ito dahil gusto niya yung proper segregation dyan sa Barangay Bud nung siya pa ay Barangay Kapitan dyan sa Barangay Bud. Kaya nga nagawaran siya ng award nationwide mula sa Malacanang. Kung hindi ako nagkakamali noong 2002. Yan yung ecological solid waste management. Kaya si former barangay kapitan at former Liga President Carlito Dion mahal na mahal ng kanyang mga kabarangay at mga kabayan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan dahil napakabait at napakasipag. Siya po yung siya po yung naghain ng ordinansa na zero plastic dyan sa may bayan ng Kalasyaw. Bawal po ang plastic at saka styrofoam. Kaya lahat ng mga establishment dyan sa may public market, dyan sa buong Kalasyaw ay hindi na gumagamit ng plastic bag. Sila po ay gumagamit ng eco bag o kaya yung bag na madaling matunaw, yung paper bag. Good morning kay long hair, si Joel Calbu. Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Si Madam Marmy at Boss Carlo, magandang umaga. Gawin din kay Madam Jobet Esteves yan sa may LCR. At kay Sergeant Esteves, magandang umaga. Lahat ng mga nakikinig at nanonood sa Facebook Live, magandang umaga po sa inyo. Yung mga kabats ko dyan sa Dasol, Central School, batch 82. Merong alumni homecoming itong February 7, 2026. At ganun din yung mga kabats ko doon sa Don Marcelo Jimenez Memorial High School, February 14, yung grand alumni homecoming. Kaya lahat ng mga kaklase ko noon, magkita-kita-kits tayo. Diyan sa bayan ng Dasol dahil yan po yung pista ng Dasol. Mag-umpisa yan sa February
February 7 kung hindi ako nagkakamali hanggang 14. Magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig at nanonood dyan sa Western Pangasinan. Naimbag nga bigat kada kayo amin na po. Nang rona dagiti tagadta iliti Infanta Dasul Burgos Gana jay Bulinaw Agno Anda maabiga buklas kumuyo aminditan. Diyan din sa bayan ng Alaminos at Sual Pangasinan, magandang umaga. Gawin din dyan sa may Eastern Pangasinan, naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Dagiti kabadak nga manalon. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Manalong ko na ka, dati akmat nga manalo na po. Amukmat ati agraab ka nagsik ka. Amuk ti agpalot ti pagay. Amukmat ti agarado. So nga, kudwayo ka, kasama nyo ako. Na isa rin magsasaka. Magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig dyan sa may bayan ng Santa Barbara. Si Gloria Paragas Jubiliano. Magandang umaga. Si Kagawa Dio Quinto Peralta ng Barangay Bunlag, magandang umaga sa iyo. At ganon din, magandang umaga. Oy, si ko nga para. Si okay. Rinaldo Bungar, magandang umaga. At lahat ng mga taga-subaybay natin, masugid natin nga mga taga-subaybay sa DWG. Magandang umaga sa inyong lahat. O yung nag-text nga pala, may nag-text dito, basahin ko bago tayo mamaalam, hanapin ko yung kanyang reklamo at ating tatalakayin bukas ito. Sabi ni Nimpa Salinas, ayan, mga sir, sabi niya, paano ko po itama ang aking pangalan na hindi ako dumaan sa korte? Kasi ang nasa local registrar Nimpa, NIMPHA. Pero ang birth certificate ko, NYPHA. So, correction of names ito. Yung I saka Y. Salamat po, sabi niya. Okay, yan po ay ating tatalakayin bukas dahil medyo gahol na tayo sa oras. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito, sa ngalan po naman ng ating kasamang sika paborito Errol Horado na nasa Cubao. Ako po ang inyong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Abalos Muhares. At dyan sa technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Chares, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan na susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Canilang Bacani sa programang Liknay Baloy dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon,